Medyo may hassle. Ano po, may tumawag. Tuloy po tayo. Sa lahat po ng aking mga kapwa Pilipino, kahit saan man panig ng mundo, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga po sa inyong lahat mga kabayan. Welcome back dito na naman po sa Ilocanong OFW. Ilocanong OFW po ako. Maglalabas lang po ako ng mga opinion ko po kasi pagkakataon ko rin po ito habang nagpapahinga. Patungkol po ito sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Ano po? Ako po ay minamahal ko po ang mga kapwa ko Pilipino. Nirerespeto ko po ang mga namumuno sa atin. Ano po? Sa mga nangyayari na ito po ay patungkol po kay Pangulong PRRD na yun nga po ay hindi naman po yung talagang hinuli nga po, dinala po siya sa Netherlands para harapin po ang kanyang kaso at yan nga po ay nangyari. At yung namang isinisisi nila kay PBBM, yan po yung pag-usapan natin. Ano po, gaya ng sinabi ko, mahal ko po si Pangulong Digong at mahal ko rin po ang Pangulong BBM. Ano po? Ang dami na po kasing lumalabas na puro binabato na lang lahat po kay PBBM. Ano po? Yung nangyari po kasi kay Pangulong Digong, yan po ay matagal na pong isinampa at inimbestigahan. Kung hindi ako nagkakamali, 2013 pa nagsimula yung ganyan at nung 2016 yata ay umalis na po ang Pilipinas sa ICC. So ang dami pong nangyari, ang dami pong kasing may mga ikinaso, pero focus lang po tayo doon sa ikinaso po kay Pangulong BBM. Kung tutusin po, gaya ng sinabi po ng ating Pangulo na yan nga po ay sinunod nila yung batas at batas na isinuko nga nila si Pangulong Digong po. At sa mga ganyang bagay po ay nakakarinig po tayo na walang utang na loob, kung ano pong ganun, ano po. Napakahirap pong tanggapin yung very crucial po kasi ang nangyayari sa Pilipinas ngayon. Napaka-crucial pero tignan natin yung mga sitwasyon may facts naman po. Yung mga kaso kasi hindi po namang gawa-gawa. Kung sinundan ninyo ay may mga investigation body. May nag-imbestiga po. May investigasyon po, hindi po fabrication yung mga ikinaso po sa ating mahal na Pangulong Digong. Kasi mahal pa rin natin yan maski ganun, mayroon namang purpose kaya niya ginawa yon. Pero hindi naman po natin masasabi na trinaidor po ng Pangulong Marcos. Hindi naman po. Wag naman pong ganun kasi magbase lamang po tayo sa facts. Ang dami po kasing mga nagtistigo rin. Ilang taon na po yan na naisampa. At ngayon po ay gumulong na. Gumulong na po. Kaya sa mga kapwa ko rin OFW, i-balancer lang din po natin. I-balance po kasi sabihin natin na kahit magsabi tayo na yung 30,000, sabihin natin may discrepancy. Walang 30,000. Sabihin natin 29,000 or sumobra pa. Yun po ay kawawa naman yung mga biktima, May mga biktima po talaga. May mga biktima, sila po yung nagreklamo sa mga yung mga biktima po ang nagreklamo. At saka yung mga pari po ay sila po yung nag-aruga sa mga nabiktima.
Yan. Dito naman sa kabila, kaya nga po ginawa yon dahil gusto nilang mawala po yung mga, ayan, yung mga nagkalat, ano po. Pero kung tutuusin natin, kung kayo po ang nasa sitwasyon na mga ganyan, hindi po madaling magdesisyon, ano po. Hindi po madaling magdesisyon. Mahirap po. Kaya ibalanse lang po natin. Kung talagang mahal po natin ang ating Pangulong Digong, yan ako mahal ko pero mahal ko rin ang Pangulong BBM. Ipanalangin natin at gumawa tayo ng tama para ipaglaban niya yung kaso niya doon. 'Di ba ho? Huwag na po tayong gagawa ng isa pang mali. Kasi hindi naman nating masasabi na walang mali po doon. Meron talagang mali, although na yung napakaganda po yung gustong mangyari po ng ating former president, na i-wash out niya talaga yung mga, alam nyo na, yung gusto nilang tanggalin. Hindi po natin sinasabing minamaliit at walang kwenta yon, may kwenta po, pero meron talagang nasagasahan. Ano po? Meron pong sinasabi na sa krimen ay meron pong it is committed by deceit or by deliberate intent, or it is by negligence. Ano? Yan po yung makikita natin. Meron talagang deliberate intent at negligence. Kung kayo po ang nandyan na sa kalagayan na yan, ano po ang masasabi ninyo? Meron pang nagsasabi na sinasabi nila nakikita nyo yan, pero yung mga ginawa po ng mga, ayoko sana sabihin, yung ginawa po daw ng mga gumagamit, abay, dapat kinakasuhan din yung mga pangyayari na ganun. Kasi marami pong aspeto yan po. Hindi po tayo pwedeng mag-shortcut. Ano po? Yan po yung mga opinion ko. Hindi po tayo pwedeng mag-shortcut na walang pinanggalingan ang mga naipasok sa ating bansa. Ano po? Siyempre may pinanggalingan. May nagmanufacturer. Maliit na tao lang. Maliliit lang yung mga gumagamit. Yung mga maliliit lang na tao yun. Pero hindi po basta-basta i-solve kasi yan mahirap po. Mahirap po, kaya parang sa aking pananaw, mas madaling magsali-salita kaysa umaksyon. Mahirap po. Kagaya na lang po natin ngayon. Halimbawa lang ako. Ang gusto ko ngayon ay tanggalin ko lahat yung mga maliliit na, halimbawa, gumagamit. Pero sa pagpapatuloy, dahil ang desisyon, ang tao ay may isip. Sa bandang dulo pala, habang lumalala, gusto mong lakihan yung mga tanggalin mo. Gusto mong yung malalaki ang tanggalin mo. Pero hindi madali. Ganun po yung buhay. Ganun po yung pagpapatakbo. Hindi po yung nakita mo ngayon na desisyon mo, yun na lang yung nangyari. Walang nag-exist na execution, walang decision. Mahirap po. Kaya naman yung mga naninisi po pinisinisisi po nila yung ating kasalukuyang mahal na Pangulo. Wala naman pong kasalanan ang Pangulo. Kasi kung ano po yung batas, kailangan ipatupad. Law. Ano po, no man is above the law. Baka sabihin nila na bakit sa ibang bansa, alam na po ninyo yan, masasagot na po ninyo yan. Mas maganda po, manalangin tayo, mag-isip, umupo, tignan maigi. Huwag yung galit lagi ang nagmumula sa ating puso. Kasi mahirap po kapag kaganon, hindi po natin makikita ng magkabilaan. Kasi madali pong magsabi, madali pong magsalita, pero mahirap makita. Sa buhay na lang po natin, sa buhay na lang po natin,
How much more dyan kung meron pang mga susunod? How much more pa kung may mga susunod pa na mga ise-serve? Eh mas lalo po tayong magsikap, mas lalo pong ipakita yung yung ating argumento at depensa para may sakatuparan po natin ang ating pagmamalasakit. Kasi ang dami na pong nakakaladkad sa kaso na yan. Yun po opinion ko lamang, binovoice out ko po. Wala pong kinalaman yung politika po. Wala pong kinalaman yung politika. Nag-coincidental po na dumating yan. Palagay ko mas lalong malaki ang gulo. Palagay ko lang po, mas lalong malaki ang gulo kung hindi na-serve. Kung nanood kayo ng investigasyon at Quadcom, makita ninyo yon at mapagbasehan ninyo yon. Ano po? At bakit naman po nasabi ni Pangulong Digong na sige, kahit ngayon na, bukas na, sipain ko pa sila. Alam nyo ho ba yung pagsasabi rin ng ganon nung naimbestigahan ka rin, syempre nagkahalo-halo yung galit mo, nagkahalo-halo yung inis mo, kaya pag tinanong ka, yung pride mo, may mga sitwasyon na ganon na kailangan maintindihan din natin, ano. Pero bilang isang tao rin, yung proactive na sinasabi, hindi mo rin masisi yung mga nag-imbestiga sa'yo kung pagbabasihan nila yon. Pagbabasihan nila yon, gusto mo pala, ito na. Yung mga ganong argumento, hindi rin natin masisisi. Kaya mahirap po. Mahirap. Hindi po basta-basta. Ano po? Hindi po basta-basta yung sitwasyon natin ngayon. Kaya yung iba naman na hindi man lang nag-iisip, hindi, simulat sa poll, tinitira na rin po nila si PBBM po. Tinitira na nila simulat sa poll pa. Ngayon, may mga nag-a-arise na ganyan. parang di galit na galit, parang hindi alam yung mga ganyan. Pero sa katotohanan ng buhay, hindi po maganda yung banat po tayo ng banat. Kung gusto natin talaga ng peace, dapat ayusin po natin yung ating pag-aargumento po. Ayusin natin na ipaglaban po ang gusto nating ipaglaban. Ano po? Dahil ako po, mahal ko po ang ating Pangulong BBM. Wala naman po siyang ipinakita na masama o anuman. Dahil ang hirap po sa isang organisasyon na lang, kung ikaw ay napipilitan na o anuman, hindi po madaling mamuno. Yung mga wala ngang posisyon, maski barangay councilor o anuman, o isang organisasyon lang, wala man lang posisyon doon, ang bilis magsalita. Pero kung may posisyon naman po ako sa company ko, kaya nararamdaman ko yung hirap ng pressure. Hindi po basta-basta yung mga kaso na yan. Ano po? Buti pa yung mga matataas, malalaking politiko na kapagpapatawaran, pero yung mga maliliit na tao sa baba, baka sila na yung nagsusuntukan. Ayan po mga kwan lamang yan. Ayan po yung mga salita ng kantong sa kalye, pero totoo. Ganun po yun, hindi po ganun. Wag yung isisisi natin dito, isisisi natin yan. Naku po, Pilipino po tayong lahat. Tayo rin po yung magagamit dyan. Magagamit po tayo dyan. At hindi lamang po Pilipino ang pumapalakpak dyan. May mga malalaking bansa din po na nag-aaway, na nagtutulak. Kaya wag po, tayo po ay magmasid, manalangin, magmatsyag, ipaglaban ang tama. Kasi in every good there is bad, in every bad there is always good. Yan yung katotohanan sa buhay.
Pero depende na lang po 'yan kung sino po yung may malinis na budhi, yung may consistent na paniniwala sa Diyos, yung may consistent na pagtitimpi, yung may consistent na pagtitiis para makamit natin ang hustisya. Dahil ang mga biktima nanghihingi ng hustisya, yung mga akusado nanghihingi rin ng hustisya. Napapansin nyo ba? O, wag one-sided po. Hindi po basta-basta ganyan na lamang yan. Antayin po natin yung proseso. Ano man po ang proseso, at pag lumabas na po yung desisyon o ano, pero hindi yung basta-basta po ha. Hindi po yung basta-basta. Kaya ganun na lamang po. Yan lang po masasabi ko. God bless everyone.